Good morning, Malacañang Press Corps. Kasama na natin si Chief Presidential Legal Counsel and Presidential Spokesperson Salvador Panelo. Good morning, MPC. Wala si Henry. So, nandiyan si Henry. Laging nagtatawa, naka-pink ka ngayon, ha? Baby pink. The question ka, Henry, or si Yan Raymond? yata ang kulay ni pag kinasal. Yung isa sa mga nanay natin dito. Ano ba pangalan mo? Raymond Tinasa. Ay, sir. Good noon. Ay, sir, previously or recently, General Albayalde kept on saying that he will only resign once the president asks him to do so. Now that he already relinquished or resigned from the position of chief PNP, did the president ask him to do that, to resign? Wala akong narinig. Tingin ko, I cannot read his mind, but I can only speculate that maybe he had enough of the, according to him, false, unfair accusations and innuendos, especially because his family is suffering. Nakabumigay yung mama. Parang pinakiusapan yata ng pamilya. Right now, sir, hawak na ba ng Pangulo yung short list ng How? How's that? short list ng pagpipilian niya na papalit kay General Albayalde? Wala pang nababanggit si Presidente. Thank you, sir. So, may follow-up? Maricel? Hi, sir. Good morning. Sir, do you Yes. think this is the most appropriate thing to do on the part of General Albayalde? Whether it's appropriate or not, that's his call. Siya ang person concerned. But do you, well, after his decision to resign as PNP chief, do you still believe that he is innocent with all the accusations? I will follow the line of the President. Give me clear proof that he has profited from this drug and linkage that he is involved. Until such time, the presumption of innocence applies to him. Follow-up? Still on Albayalde? Other issue? Any other question? Sir, may tanong lang si Belia Carriazo. Hindi po ba kayo daw magsosorry sa mga naaberya sa ginawa niyong commute challenge last Friday? Siguro Or- dapat mag-apologize yung mga nasa media. Kasi if you recall, I declined coverage despite the pakiusap ng mga MPC at itinago ko kung saan ako pupunta at saan ang aking lakad. Pero kung naabirya man, sandali lang din naman yun sa Cubao lang naman nagkaroon ng Yung sinasabi niya, Na-stall lang by a few minutes. ang sabi niya dito, ang ending daw po yung mga affected ng partial operation ng LRT2, sila rin ang naaberya last Friday. May follow-up question, since you made your point na kaya nyo mag-commute next time na maghamon ang militanteng grupong bayan, hindi ba better kung sa debate na lang daw po ang inyong sagot? I'm sure dudumugin po ng media yun. Unang-una sila naman na nagkamot. Pinagbigyan ko lang sila. Just to put a lie to their thinking that we in the government do not know the suffering of these people. Question. Okay, Sandra and then... Teka muna, bago nga pala, I have to correct certain misimpressions. Sinasabi kasi sa dyaryo, took me 4 hours to reach Malacañang from my place, which is wrong. Gaya ng paliwanag ko na. Kasi if I took the route from where I came from, it will only take me 15-20 minutes. O the very purpose of the challenge, precisely nga to suffer, to share in the suffering, hindi mangyayari yon. Kasi kung 20 minutes, baka earlier pa, because it's 5 o'clock baka 5 minutes, nandito na ako sa Malacanang, nag-aantay dyan sa gate. So I purposely did a circuitous route para nga madanasan ko yung dinadanas na sinasabi nila ng mga kababayan natin.
Kaya from corner Hemadi, EDSA, or rather Aurora Boulevard, punta muna ako ng Cubao. Bumaba ako ng Cubao and then sumakay na naman ako ng jeep going to Concepcion. From Concepcion, pumunta ako ng Cubao where the horde of media practitioners pounds on me dahil may nag-tweet, may nag-post kung nasaan ako. And the reason why I did not step down in Cubao, supposed to be doon ako sasakay eh. Sa may bandang Hemadi, merong LRT doon eh. But since you were all, most of your colleagues are already there inside, ayoko noon kasi nga precisely I declined. I don't want to make a spectacle. Kung tinuloy ko yan, talaga spectacle yun. Dahil susunod hanggang sa LRT, marami talagang maatraso. And that is precisely why also, nakiangkas na lang ako dun sa nagmagandang loob. Kasi can you imagine, maglalakad ako papunta rito. Ilang minuto yon. Naka-live coverage ka pa. Malaking ano yan eh. Precisely, I declined the challenge na magkita kami sa Cubao. Kasi parang gusto nilang magkaroon ng publicity. Ayoko nga nun. And that is also the reason why nagsombrero ako at nag-shade para hindi ka masyadong pansinin kung sino ka. Yun ang reason doon. Okay. Sandra Ginaldo. Sir, Oh, Sandra, you're here. Welcome. Sir, on a related topic, yung grupo daw na Kongreso ng Mananakay is challenging you na 6 months commute challenge daw kasi 1 day is not enough. What is your reaction? Wala na yun. Alam mo, kaya ko lang naman pinagbigyan sila para pamukha sa kanila na hindi totoo yung sinasabi nila na hindi namin nararanasan. Kahit na hindi ka, gaya ng polituloy, kahit na hindi ka sumakay doon, mararanasan mo kasi araw-araw nakikita mo yun eh. Pag dumaan ka doon sa lugar na antayin ng jeepney, ng bus, makikita mo nakapila, makikita mo rin kung paano sila nakikipagbulong sumakay. Pag rush hour talagang ganun ang nakikita ng lahat. Kaya hindi na kailangan tumanggap pa ng anong paghamon. Ang gawin nyo na lang, yung mga mahilig maghamon, magbigay kayo ng mga mungkahe kung paano kayo makakatulong sa pamahalaan ng magandang mga proposal. Gaya ni VP Lenny, tama na yung kritisismo kasi sinasabi niya, aminin mo na may crisis. Jesus Maria Joseph naman, sinabi na nga may traffic crisis eh. Hindi lang tayo nagkakaintindihan doon sa, sinabi ko kasi transport crisis, may paralysis. Wala naman, may crisis pa rin. Ba't hindi makakatulong yan? Magbigay na lang kasi kayo ng proposal para makatulong kayo sa pamahalaan. Yun ang solution doon. And another thing, I was listening to Engineer Palafox this morning in an interview in one of the stations. Ano sabi niya? 20 years plus, may proposal na ako dyan. At tinanggap na ng administrasyon ni Marcos yan. Kung nangyari yan, kasi bigyan tayo ng infrastructure, sana wala tayong ganito. Anong nangyari yan? Sabi niya, paano dumating yung Cory, in-scrap yung proposal na yon. Tapos inulit yan sa GMA, in-scrap naman ng sumunod na presidenteng Pinoy. O kaya, eto tayo ngayon. Hindi dahil sinisisi. Sinasabi lang sa taong bayan na ganong kalalim mong problema, ganon kahaba yung neglect, yung pagpapabaya. Kaya lumaki, lumalim, lumawak ang suliranin dyan sa trapikong yan. Marami kasing dapat gawin. Infrastructure ang talagang basis yan. That means you will have to have wide streets, which means you will have to have skyways, which means you have to construct bridges. Like for instance, yung bridge. Si Ramon Ang texted me and said, if you want to decongest traffic by 30%, sabihin mo sa DPWH, mag-construct ng temporary bridge dyan sa Mandaluyong kasi sarado yung bridge eh. Pinadala ko naman kay Secretary Villar pero sabi niya, we're 30% completion doon sa permanent bridge and because of that, mahirap mag-construct ng temporary bridge. Anyway, meron tayong ginagawang skyway yata yun. O yun ang sagot niya. So madalit sabi, ginagawan din ng paraan. At least si Don Ramon Ang, merong suggestion na binibigay. Hindi lang nagkikriticize.
Sandra? Sir, sunod ko na rin yung proposal ng isang congressman. Sabi niya, Congressman Xiao said he plans to file a bill requiring public officials, including cabinet members, to take public transport at least once a week, sir. Kung ang purpose lang nun ay para maranasan ng mga opisyales, gaya ng sinabi ko, hindi kailangan yon. Pero kung ang purpose mo every now and then, mag-share ka sa sympathy, wala problema rin kami doon. Gaya ng sinabi ko, kami mga sa members ng cabinet, pinaglakihan na namin yung sasakyan ng bus, ng jeepney at tricycle. Si Teddy Boy lang yata ang hindi pa nakasakay doon. Kasi akala ko Secretary Sunny Dominguez hindi rin nakasakay pero kinorek niya ako ng cabinet. Hindi, sumakay din ako ng bus. So lahat kami dyan, dinaanan namin yan. Maricel? Nadaanan namin yung may pagbuno. Paano may pagbuno dyan sa pagsakay ng jeep. Kasi talaga makikipag-unahan ka eh. Ganun din sa bus. Okay. Rosalie Cos, and then Henry? Good morning Yes. po, sir. Sakto po dun sa binanggit nyo na imbis na mag-criticize, magbigay na lang ng suhestyon para po ma-resolve yung traffic. Sabi po ni VP Robredo sa kanyang weekend radio program, dapat daw pong ipagbawal ang paggamit ng wangwang dahil insulto raw po to sa publiko. Ito po yung kanyang sinabi. Pag palaging ganito yung kalakaran ng government officials, talagang paano mo mararamdaman yung bigat na dinadala ng ating kababayan? Sobrang insulto yon yung wangwang kasi parang sinasabi mo, yung mga lakad nyo hindi importante. But sino ba Lakad ko lang nagwawangwang? yung importante. Sino ba nagwawangwang? Ako hindi ako nagwawangwang. Sino ba sa mga cabinet members nagwawangwang? Ginagawa lang yun pag may emergency. Kung cabinet member involved. Kailangan makarating ka dapat doon sa paruroonan mo. Birang-bira yun. Kahit ako, hindi ko birang-bira kung makita yun. Pero sir, ever since kasi nagkaroon ng, ever since na naupo si Pangulo, bumalik yung wangwang policy na naalis during the time of Pero wala akong Pinoy. masyadong nakikita. Pag ako tinatanong, sabi ko, ba't ka sabi niya, kailangan makarating. Otherwise, may problema tayo dun sa event. So sir, kayo po personally, ever since naging government official kayo, hindi kayo gumamit ng wangwang? Never. Except for one, when meron akong interview na nagkamali yung driver, bumalik, madali sabi 5 minutes, hiya naman ako. Pero hindi ako gumamit. Nag-offer sila. Sabi niya, sir, samahan namin kayo. Pero walang wangwang yun, ha? I-escort ka namin para malaman yung mabilis na daanan. So Pero walang wangwang. Kasi ako, every time ako sinasalubong sa mga probinsya, talagang ayaw na ayaw ko na may wangwang. In fact, tinatakasan ko yung mga yan. Nakasunod sa likod, bigla akong kakaliw. Akala nila kung... Kasi kadalasan nasa unahan sila, di ba? So pag nauna sila, pag kumanang ka, hindi na nila alam na umalis ka eh. O umalis ka sa kanila. Kahit si Presidente ayaw ng wangwang eh. Kahit yung mayor yan, sumasakay ako sa kanyang pickup, ayaw niya nga yung nag-overtake eh. Pinapagalitan niya yung driver niya. Pag nag-overtake, sabi niya, hayaan mo na. Makakarating din tayo, hayaan mo na sila. So ang policy po ng Duterte administration pagdating sa paggamit ng wangwang sa Personally, panahong si Presidente ayaw niya ng mga ganung wangwang. But, I can understand kung kailangan gamitin mo yung wangwang on a particular occasion. Thank you, sir. Okay, Henry, may follow-up doon? Follow-up ba, Henry? Other issue na. Other issue na, Henry. Henry, Secretary, may reaksyon si Senator Kiko Pangilinan na yung mga natatanggal na opisyales ng gobyerno, mga matataas na of course, yung mga cabinet secretaries like Secretary Aguirre, Wanda Teo, Nick Paeldon, Sidla Peña, at ito daw si General Albayalde. Ang duda niya ay baka daw hindi rin naman ito kasuhan at wala ring mangyari at malipat din lamang sa ibang posisyon kagaya ng ginawa kina Paeldon at La Peña. Anong reaksyon ng palasyo rito? unang-una, ang pag-file ng kaso kailangan batay sa ebidensya. Kung wala kang ebidensya, taka-haka lang, paano ka naman magpa-file? Baka gustong tulungan ni Senator Kiko, abogado naman siya, o baka gusto mong tulungan yung mga nagpo-prosecute. Kasi nag-aantay ng ebidensya yun. Kung meron kang nalalaman na dokumento o testigo na maaari makatulong sa pagkaso, I think it's your duty, not only as a Senator of the Republic,
but as an ordinary citizen of this country to help prosecute na doon sa mga tingin mong may kasalanan. Yun yung paglilipat at pagbibigay pa ng pwesto sa kabila ng mga kasong kanilang kinasasangkutan. Ito ho kaya ay posible o imposible pang mangyari sa kalagayan po ni General Albayalde? Si Presidente, pag naglipat ng isang opisyal na tinanggal sa posisyon, hindi dahil sa korupsyon. Dahil kung korupsyon yun, hindi na makakabalik yun. Ang pagkakaalam ko, kaya yan tinanggal dahil, kumbaga, more on hindi ka bagay dyan sa posisyon na yan, sa ibang lugar ka na lang. Hindi korupsyon. Dahil kung korupsyon, tanggal ka ganyan. So may pag-asa? O wala na si General Nasa Albayalde? naki-presidente na yan. Hindi natin alam kung ano ang kanyang tingin sa kaso ni General Albayalde. Alright, thank you. Okay. Rose Novenario. Rose? Good morning, sir. Sir, sa nangyari kay General Albayalde, iuutos ba ni Presidente yung sa intelligence community yung mas mahigpit na pagba-background check sa mga kandidato para sa mga posisyon sa gobyerno? Considering, sir, na maliban dyan sa granted na halimbawang wala pa namang kasong kinaharap, halimbawa, sir, may mga controversy na kinasangkutan, pwede bang unang-una, higpitan natin yung background check sa mga presidential appointees para hindi natitisod? Nasa term nga ni meron Presidente, naman talaga tisod, nagbe-vet doon eh. No, pagdating naman kay General Albayalde, in fairness to the man, pinapakinggan ko yung isang press con niya. Yun ang gusto kong sagutin din ng mga pinapatungkulan niya. Sabi niya, kung totoo lahat yung sinasabi niyo, 3 beses niyo na akong inimbestigahan, ba't wala kayong inihain na kaso sa akin? Ba't ngayon lang kayo nagsasalita? I want those investigators to respond to that. Napaka-valid yung kanyang ni-raise na issue. 3 times mong inimbestigahan, tapos wala kang charges, and then suddenly you're telling people na involved ka. And another thing, as a lawyer, not as a spokesman, as an ordinary lawyer watching the proceedings, yung kasi tinanong ko kanina kung anong tingin ko. Like for instance, yung statement na yung kay General Lacanindao, di ba, malaking prueba doon. Alam mo, ang problema doon sa statement ni General, meron siya sinabing, hindi ko alam kung nagbibiro o hindi. Sa hukuman, hindi pwede yun. Pag ganyan ang salita mo, wala na. Dismiss ang kaso mo. Kasi dapat doon, nung tinawagan po ako, seryoso at talagang pinipilit niya na ganito. At sinabi pa nga ako, nakatanggap siya ng pera. Mga ganun dapat. Pero sabi mo, hindi ko alam kung nagbibiro o hindi. Ano ba namang klaseng testimonya yun? Pangalawa, yun namang kay Mayor Magalong, with due respect to you, ang naririnig ko rin kasi parang hearsay din, parang hindi personal knowledge. Hindi rin papasok sa hukuman yun. Yun ang nagiging problema dyan. Tsaka isa pa, mawalang galang na rin sa ibang senador. Alam mo, pag nag-iimbestiga ka, huwag ka muna magsalita na guilty ito o ang ebidensya malakas. Hayaan mo na muna sanang matapos, tsaka ka gumawa ng rekomendasyon. Otherwise, may problema ka talaga. Para pareho kayo magkakaproblema. Sir, hihimukin ba ng palasyo yung publiko na halimbawang may nalaman silang adverse na info sa may isang government official, magsumbong sa palasyo? Aba, hindi lang hihimukin. Di ba palagi sinasabi ni Presidente, assert yourself. Gumawa kayo ng gulo, makakarating sa akin yan. Magpakita kayo sa akin. Magreklamo kayo. Guluhin nyo. Manampal kayo. Para malaman ko kagad. Di ba? So, Si Presidente mismo naging encourage. so open po yung lalo na hindi naman dumadaan sa commission Well, it appointments goes without na po. saying, Oo. pag ang tao merong nalalaman, nandiyan ang 888. Diba? We don't even require your signature. Kahit yung mga dumarating sa opisina ko sulat na anonymous, dinidiretso ko sa ombudsman o kung anong departamento, iniimbisigan nila. Okay, sir. Thank you. Okay, MPC questions? Ina? Pia? Pabot ng microphone, Sandra. Thank you. Sir, nung cabinet meeting, wala po ba nabanggit si President Duterte regarding the case of PNP Chief Wala. Albayalde? Hindi namin napag-usapan. Wala sa agenda. Was there a chance for the President to talk to PNP Chief Albayalde before Wala his naman siya resignation? doon
Wala, hindi ko siya nakita doon. Before or after. I didn't see him there. Pero possible, sir, na even before the meeting, pinatawag si PNP Chief Hindi, Albayalde? wala akong narinig tungkol doon. Ay, copy, sir. Okay, questions, MPC? No more? Henry? Secretary, yung mga binanggit ninyo sa mga naghain ng reklamo at iba't ibang impormasyon at testimonya laban kay General Albayalde saka yung investigasyon ng mga senador. Baka lang ho ito yung misinterpret na you're lawyering for Albayalde. Not really, because I'm being asked as a lawyer, my observation. That's not lawyering. I'm giving an objective analysis or assessment. In fairness to all. But, let me again be very clear on this. Ang Senado talagang merong kapangyarihan at may tungkulin na mag-imbestiga. Dapat talaga imbestigahan in aid of legislation. So what's wrong with the Senate investigation, Secretary? Hindi, ang sinasabi ko lang, merong isa o isang senador o dalawa na nagko-comment na guilty ka agad. Hindi naman po pwede yun. Parang unfair naman yun doon sa inaakusahan mo. Pwede bang, is it okay if we ask you kung pwede niyo pangalanan itong senador na binabanggit Hindi, ninyo? Tingnan nyo na lang kung sino yung kaibigan ko pa naman yun. Kaya lang, sometimes you cannot also stop someone to express his disgust or disappointment. Kasi hindi mo rin mapigilan ang sarili mo. But, dapat we have to restrain ourselves. Especially if you are a lawyer. Kasi yun ang training ng mga abogado. So is that your advice to your friend from the Senate? Alam niyo na yun. Hindi naman kailangan pa yun. Magaling yun eh. Matalino. Magaling. Okay, thank you, sir. Okay, may tanong pa kayo, MPC? Jinky? IBC 13, sir. Hi, sir. Saka hindi ko kailangan mag-lawyering kay General Albayalde. Magaling yung abogado niya. Stilito Mendoza. Hi, sir. One question lang, sir. Paki-clarify lang po yung pahayag ninyo kanina sa tanong ni Kuya Henry na hindi naman po talaga nangangahulugan na kapag tinanggal ka ng presidente sa pwesto, kung opisyal ka, korupsyon agad. Kasi sinasabi niya naman eh. Yes, sir. Pero tinatanggal ka kasi maaring hindi ka bagay doon. Hindi Correct. naman po nagtatrial and error ng presidente sa Hindi. pag-appoint, sir. Bakit naman hindi? Kung sa tingin niya at that time, magaling, pero nalusutan. Di ba? Lipat kita rito. Dahil honest ka eh. Okay. Thank you, sir. Yung pinaka-importante kasi presidente, honest eh. Sandra, may tanong. Sir, baka lang may detalye ka pa. You mentioned that banggit sa cabinet meeting yung proposal by the DOE for amendments in the oil deregulation law. May palace action na po ba doon? And ano po yung gagawin ng Malacañang about the Kung ano proposal? yung rekomendasyon ni Secretary Cusi, yun ang ipapatupad. Okay, MPC. Okay na tayo. Bernadette? Hi sir, follow up lang Yep. po dun sa nuclear energy agreement na nabanggit po sa cabinet meeting sir, yung with Russia sir. May nabanggit po ba si President kung anong particular concerns niya po dun sa nuclear energy agreement with Russia po? Kasi I understand DFA Secretary Teddy Locsin said that they already made a convincing argument but it was the President who asked for more time po. So may we know more details about these concerns Wala of the naman siyang President? sinabi. Baka constitutional concerns, issues. So yung constitutional concerns sir are these discussed? Wala naman siyang were these wala nga discussed? discuss. I'm just thinking aloud. Baka yun. Okay, sir. How about the possibility of nuclear leaks? Na-mention po ba ito sa cabinet meeting, sir? Hindi. Hindi rin, sir. Okay, sir. Okay. Last question na tayo. Nestor? Sir, will General Albayalde still get full benefits as PNP chief even if he retired ahead of his retirement sa November 8? Parang anong tawag doon? Non-duty status lang naman yata eh. Kung baga, magre-retire siya on the day na i-retire ka. Sa ngayon,
hindi siya mag-aakas PNP chief. Pero nandiyan pa rin siya. So, Parang terminal leave. Makukuha niya yung full benefits niya, sir, even if nag-resign siya as PNP chief. Hindi naman, nag-resign ba siya? As Siya, PNP chief. parang nag-terminal leave eh. Ha? So, nag-resign siya, sir. Nag-resign ba siya? O, as PNP chief. As PNP As chief. PNP chief. Yes, sir. Hindi rin, dahil kung position lang yun eh. So, makukuha niya yung full benefits. Ay, hindi ko alam yun. Dahil trabaho na ng ano yun, nasa budget, nasa finance na yan. Eh. Hindi ko alam how they will compute. Okay, sir. Okay. Tanong? Tanong. Sige. Rosalie, follow up ba yan? Pahabol lang po. Linawin lang po natin, Sec. Paano nyo po ika-qualify yung sinasabi ni Albayalde na nag-avail po siya ng non-duty status? Ano po ba ito? Hindi ko alam. Basta alam ko nagte-terminal leave siya. Kasi ang retirement mo niya pa rin, yung pa rin, di ba? November 8 pa rin eh. So, kailangan po ba ng approval Kumbaga, ni parang President? vacation leave lang yata ang dating sa akin nun eh. So, hindi kailangan ng approval ng President? Hindi ba na si DILG Secretary daw Tinanggap nag-renat na yung kanyang request? So, Sir, for the palace, hindi siya tinanggal sa pwesto. He voluntarily Resigned. resigned or stepped down or sought for a non-duty status. Okay, sir. Thank you po. Okay. Dalawa na lang, Bernadette and then Nestor. Hi, sir. Yung sa fund releases po, can Yung? you confirm? Fund releases po, sir. Fund releases. Yes. During the cabinet meeting po, I think na-mention po yata ang 331 million fund release for polio po. Can you confirm this po, sir? Si Secretary Duque dapat sumagot sa tanong mo. Hindi Okay, ako familiar doon. How about yung sa DA po, 'di ba, na-approve na din po ni President yung hike doon sa indemnification for backyard racers po na maapektuhan ng ASF, sir. Tama, sir, 'di ba po? So, Ipapatupad ni Secretary Dar kung ano yung directive sa kanya ni Presidente. but aside from polio and ASF related fund releases, sir, meron pa po bang pinag-utos si President? Wala akong alam. Okay, sir. Thank you, sir. Nestor. Sir, may we have Malacañang's reaction on the gold medal win of Carlos Oh, Yulo? meron akong statement na. We're very proud. Yung bago? O, Yes, hindi sir. ganun din. Of course, we congratulate the gold medalists. We're always proud every time a Filipino wins. Even a bronze or silver medal. Isa lang ibig sabihin nun, talagang magaling tayo. Kahit na every now and then. Sir, may details kayo nung courtesy meeting niya with the President either tomorrow or on Wednesday? Yung sa India? Hindi, sir. Yung si Hindi, Yulo, wala. sir. Wala pa. Hindi pa nakakarating sa akin. Hindi ko rin, Sir, wala yung- pang nire-release eh. Sir, may we have details on the visit of Indian President? Wala pa nga nire-release na schedule eh. Oh, ano sinabi ni Bong? Siyempre, maglalabas na yung protocol sila Thank you, sir. nag-schedule. Okay, no more questions, MPC? Okay, thank you, Secretary Panelo. Thank you. Thank you, MPC. Back to my studio Hello. sa People's Yeah. Television Network. Oh. Hello.